So yun mga idol, nakaakyat tayo sa bangka ni Idol Pot. O ayan na si Kuya Bot mga idol. Oh. Naka! Ayan, pasiring kami duman sa mataas. Ayan, para duman sa tatabangan ta naman. Nasaro ta nga ka-idol. So ayan. Mataas, kita-kits tayo mataas. Ayan na nga mga idol, nariyan na po tayo sa biyahe natin. Nasa bangka na po tayo. At nasa unahan natin syempre si Kuya Bot. Ayan, nagpapalipod-lipod kita yan mga ka-idol. Masungit yung panahon natin. So nagpalipod kita kay Kuya Bot. Ayan, uyug-uyugun mo. Tampigalitan ko niya ko sa cellphone dahil nangad pwedeng madumog. Ayan, yan po yung ating kayamanan, yung ating cellphone. Ayan, patungo tayo dyan mga ka-idol sa Barangay Mataas. Ayan na nga yung tulad ng sinabi natin kanina. Barangay Mataas po. Ayan, para po i-vlog natin yung isang ka-idol natin na nangangailangan po ng financial na tulong and yung wheelchair, diaper. Ayan, makikita nyo mga idol mamaya pagdating po natin sa Barangay Mataas. Ayan. Ayan po, kita nyo naman, napakaganda po talaga ng isla namin dito sa Isla di Cagraray. Ayan na. Ayan, medyo masungit po mga idol yung ano natin dyan, alon, medyo maalon talaga. Yung panahon natin medyo masungit, medyo bahagya na umuulan at eto talaga, maalon. So ayan na, kitang-kita natin yung talagang ganda ng Bicol Albay. Ayan, dito lang po tayo sa Bakakay Albay. Napakaganda po ng ating bayan. Ayan na nga. Uyug-uyugun man mga idol, nagturuwal-tuwal na mga idol. So sakayan ni Idol Bot. Yan na. Hindi po kaya mga idol nabangka na sinakayan mi kay Idol Pot. Yes. So talagang maramason man mga idol ini nabangka ni Idol. And maringani tayaon siya, hinatod kami. So pinagasolinahan sa natabi ini kay 3 litro. Yes. So ayan na nga mga idol, malapit na tayo dyan dumaong sa Barangay Mataas. Kita nyo naman, napakaganda ng Barangay Mataas. So ayan, white sand man mga idol yan na Barangay Mataas. So ang ganda ng tubig, kita nyo naman, napakalinaw, ang sarap maligo. Nako, muya na nga ning maglukso mga idol si Kuya Bot dyan. Uyug-uyugun muan. So ayan na, nakadaong na tayo dyan mga ka-idol. Wow, ayan na yung white sand ng Mataas. Nako, napakaganda. Ayan na nga yung bit-bit ni Kuya Bot mga ka-idol. Ayan, may mga pa cute-cute pa tayo dyan na naaaraman. Uyug-uyugun mo. Yan pong bit-bit ni Kuya Bot ay galing po yan sa ating team Buraot na si Idol Banitay. Siyempre, thank you so much Idol Banitay. And may ibibigay po tayong cash para po sa family ni Idol Arnel, yung ibablog natin na may karamdaman. At syempre, ayan po, nakita natin yung ating mga solid followers, staff, fan ni Kuya Koling, Kuya Bot. Maraming salamat. Talagang tuwang-tuwa po sila mga idol na nakita tayo sa personal. Nakaw, talagang sikat na po tayo mga idol. Ayan, sikat po tayo sa pagpapatawa syempre. Ayan, shoutout po sa ating mga followers dyan sa Barangay Mataas. Maraming salamat. Ayan, sa patuloy na pagsuporta. At syempre, huyan na nga mga idol, nagbabaklay pa kita dyan, nahihiling naman indo, nagbabaklay pa talaga kita dyan. So paghali ta sa dagat, baraklayan portion na naman kita mga ka-idol. Tas syempre, para po talaga hanapon ito si Idol Arnel. Ayan, yung may makaramdaman na paralitiko. Ayan na nga, nag-aragi kita dyan mga ka-idol sa may parasan o uyug-uyugun moan. Pero ang ganda ng bundok mga ka-idol dyan. Ayan, tuwang-tuwa po kayo mga ka-idol ni Kuya Bot dahil nakakatuwa yung nakakatulong tayo. Kahit na po tayo ay hindi pa nagsasahod sa ating pagbablog, tayo po ay nakakagawa na ng kabutihan sa ating kapwa. Yan naman po ay tuwang-tuwa po sa atin ang ating mga ka-idol at syempre yung nasa itaas po. Ayan na nga mga idol, narito na tayo sa bahay ni Idol Arnel, yung ating tutulungan syempre. Ayan na po, malapit na po tayo dyan dumating. Ayan, makikita nyo po yung kalagayan ni Idol. So ayan si Nana, yung kapatid.
So yan mga idol, yaw na kita sarong ni tatay. So tatabangan ta. So hilingon ta po so sa iyang kamugtakan and maraman ta po kung ano ang sa iyang mga kaipuhan. Ayan yaw po ligi si nanay tugang niya. So, Mas madagos kita. hello tay. Oh, Maray na hapon. Ayan mga idol si tatay. So ano ang ngaran niya nga nanay tabi na Arnel po, Arnel. Ayan. Bernedo. Ayan po Oh! si Tio Ay, Arnel. pag-ibi! So yan, nagiging emotional si tatay. So yan, may dala kami tatay na dit na grocery. Hali po sa tuyong sponsor. Ayan, salamat Idol Banitay, Idol Chel, Bisalo Batalier, Fremong JR, Kabilas, Timbura out. and sa Team Buraot. So ayan, nanay, ano po ang ano ta? Ako po nag-agad-labag kay Abang. So, ikatabag-labag niya po. Kaya na makalakaw siya. Nasa siya, dahil na talaga nakalakaw. Dahil na talaga siya makalakaw. Ano? Dahil na po. Oh, Oh. so ayan, so sa dayuto na po talaga so sa iyang ano. Dati po baga, mataba da siya talaga. So pun kay tuong so na paralyze. High blood po ito ano? High blood po. High blood. So yan. So makakahiling po kang video ini mga idol lalo na so, sa tuyang mga public servant. So kaipuan daw ni tatay ki at least wheelchair. Okay, para po mainit-initan siya duman sa luwas dahil maninanay kayang alsound siya. So wheelchair da po so sa iyang kaipuhan man. So sana mahanap ta so sa tuyang sponsor na magtataw ki wheelchair. So nanay baka may gusto ka pa po na ano sabihon sa tuyang ano ta mahiling po kita worldwide po mahiling po kita. Nailing mo siya, boy. Oh. Tatay. Mm. Kaya talagang makaherek talaga pag-araw kayo niya ang kamugtakan ng ano. Yan man lang po ang tig-agad may na ano lamang siya na makaabag lamang sa baybay. Para Na mainit-initan. para siya mainitan. Yan lang po. So yan, sana mga idol, matabangan na si tatay. So, alat lang, may kukaon man kita duman na dit na ano, dit na cash para po dito sa tuyang ano, kay tatay. So, pagdamutan mo tatay yung ating ano. So, ito po ay galing sa amin ni Kuya Cool and Kuya Bot. And sasamoy akong sponsor nanay. So, pagdamutan mo nanay, mahanap pa kita ki mga sponsor tanganing Diaper pa, no? mga katabang. So yan, diaper pa po. Kay Diaper po ni po. tatay. So pang adults po na diaper. Ayan po, oh. Igagamit niya po. Na, Na diaper po. itong ano, oo. So, Kasi dayta na yan. sige Anak po. kaya. So ayan, kami po minakatok nirarise sa inyong mga idol na mga puso na sana matabangan ta po si Tatay Arnel sa pong bidridden. Kuya Bota na. PWD. Ayan, so dahil na po talaga makakalakaw si tatay. So kaipuhan niya po databi na Kung wheelchair. tigkakarigos meni po, may nag-aalsa po sa iya duman. So talagang sakripisyo Kung talaga. ipikritisyan ni po. Dahil na talaga siya makalaka. Ayun po. Tapos yun po sa mga buto niya kaya ano Bata na, magabaton. So yan, baka nanay may pahabol ka pa po na sasabihon sa tuyang Na. ano, mga followers. Nagpapasalamat po muna ako giraray. Dahil may nagtabang manggiraray sa mo. Yan lang po. Ayan. So maraming salamat mga idol sa Giraray. Sana dakol po kitang mako ang sponsor para po kay Tatay Arnel. Maraming salamat. Salamat po.